May kawil doon? Daming kawil doon. Pamain lang talaga ang problema natin. Kasi pag wala tayong pamain, wala tayong hukayan doon dahil sigas ang lupa doon. Oo. Ako na Paps, mangukay. Ayan mga Paps, nagukay na si Archel ng aming pamain sa sa pamimingwit. Ayan. Medyo pinagpawisan ito si Paps Archel ah. Paps, okay ka lang? Okay lang, Paps. Ako na magukay, Paps. Sanay tayo. Ako naman, Paps, para makapagpaypay nga ka naman. Patapos na rin to, patapos na rin. Tapos na rin. So, andito na tayo mga Papsi. Magandang hapon sa atin. Ito, kasama ko si Paps Maribaw. Shout out naman dyan. Yan. At saka si Paps RJ. Yan. Pinapainan niya yung kanyang bingwit. Ayan. Puta. Hindi na marunong mag-shoot ah. Oh. Ay nako. Tsaka ito yung mga kasama natin. Yan. Yung dalawa mga caretaker sila rito mga Paps. Bali ito palaisdaan ito lahat na ito. Kita nyo naman yung mga ano ng mga isda. Oh. Sige lang. Ayan. Mamaya mamimingwit tayo mga Paps. Kaya kunan natin muna sila. Maliit man. Ilaglag mo ulit Paps yan. Ayan na po si Paps Maribaw. Titit. Laway-lawayan pa di ba? Hindi patay. Buhay, Paps. Buhay. Buhay. Buhay na buhay. Buhay na buhay. Alpasan ko to pag may nahuli akong malaki-laki. Dapat yung timba mo Paps, may tubig. Ha? May tubig. Yung? Timba mo. Yan, naka first catch tayo. Nadali ni Paps Maribaw. Ayan. Hindi na alam yung pangawil mo. Yun na nga eh. Kaya may rap dalhin. May pinuntahan. Naligo daw sila. Baka mamaya Paps, sawa na yung mahuli mo ha. Sawa na talaga to Paps. Tingnan natin muna dito si Paps Maribaw. Mukhang ayun, nakapain na. May pamain na. Yun! Yun, dali ka agad oh. Hindi tayo makatanggal ah. Ito mga Paps. Na yun, dali natin. Mabingwit mo yung ilong ni Paps Maribaw. Dito tayo para kuha natin silang dalawa mga Paps. Ayan. Oh, ayan, nakadali si Paps Maribaw oh. Yuhu! Shout out naman dyan! Pang-ulam na, may pulutan pa! Ang gawin natin pag tuwing linggo, kailangan mag-enjoy rin tayo minsan. Dito tayo pag tuwing linggo. Masaya. Para may fishing tayo. Bale mga Paps, ngayong linggo wala kaming ginagawa, wala kaming pasok sa trabaho, kaya medyo nagbanding-banding kami magtatropa. Bale wala dito isang tropa Paps. namin, si Kabungaw. Ayun, may dali na. Paps kalaki. Laki. Laki mga Paps oh. Dali. Tanggalin natin mga Paps. Laki oh. Uy! Paps! Tamo pa, matili ka! Di Paps, Oo, bitaw matayang. Paps. Hindi. Ha? Hindi po. Sigurado ka ha? Yun, ito mga Paps. Nadali ni Paps RJ. Tilapia. Tilapia ang hubad. Grabe maglundag. Ito, laglag natin yung kawil na yan. May ano na yan ha, may pamain na. Hintayin natin ng mga 5 minuto. Kahaba naman nun. Kahaba ng 5 minuto mo, Paps. Sige, para mag-enjoy muna sila sa loob Ayan sa na, Paps, ilalim oh. yan. Huhulihin nila. Dali na agad yan. Oh, binauna. Huli na yun. Huli na yun. Ayun na, oh. Inila-hila na. Ay! Kahina. Hindi pa naghigpit. Pag naghigpit sila. Yun na, tinakbo na. Tinakbo na. Yun na. Sinigilan na. Ayun, dali. Maliit man. Alpasan. Medyo maliit ito Kabungaw. Ibabalik natin to sa Kabungaw. Paps. Mga Paps. Mga kapaps. Ay siya, sa ilalim talaga ng kawil. Nilunok. Lunok talaga. Yan na. Yan sila. Dali din eh. Pwede na yan, malaki na yan po. Yan na Paps. Yan na,
Pang malaki-laki ito. Ayun! Taragisa, maliit. Maliit, Paps. Maliit ang dali ni Pops RJ. Pwede rin pala maligo dito sa swimming pool nila. Pwede pala no. Nakawalan mo, Pops? Maliit. Doon Maliit. sa ano, Mahaning. to, magkano doon to sa may arko-arko na yun doon? Magkano? Sit. Yun, dali. Pwede na yan, Pwede na yan, pwede na yan. Pwede na. Pwede na, pwede na. Nilunok? Oo, nilunok lahat. Hindi kasi sa ano. Aray! Mga Paps Marbaw. Dapat may pantalon. Hawakan mo dito ganito, Pops, para hindi niya mabukas yung ano niya. Hindi. Ito. Mag-practice tayo ha dahil bago pa lang tayo sa ganito. Dito siya natin hawakan para hindi na siya makakalangoy. Ito. Yan. Hawakan mo siya sa singit ng panga. Yan. Tapos, Nasugatan na nga ako. Yun. baon, Paps, baon. Nilunok niya ang lahat, Paps. Nilunok ang lahat. Hindi na talaga siya pwedeng alpasan dahil mahirap tanggalin yung kawil. Kailangan. Malaki yan, Paps. Malaki yan. Ayos na yan. Sir, Paps, pwede na yan. Mga Pops, tayo ang susubok ngayon. Tingnan natin kung makadali Paps Marbaw. tayo. Ayun na yun, nakadali. Yun. Maliit. Maliit, Paps, maliit. Ibalik natin. Wawa. Doon tayo sa banda doon mga Pops. Doon tayo sa malayo. Baka nandun yung malalaki. Pops! Kalaki yung Pops. Oh. Paps! Tayo. Kung sa dagat may tawag natin ito sa Pangkilawin. dilis. Dito naman sa pispan, mayroon naman tayong maliit na malaki konti sa dilis. Sayo. Yun. Nakadali rin tayo mga Popsi. Ayan. Unang huli natin ito. Kanina pa pala nadali ito. Ayan pa yung Paps Marbaw. Karami na ng sugat ito ah. Ito na ang pamain natin mga paps ha, mga maliliit na bulate. Malilit na hipon. Mga itong bulate na to maliliit lang siya tingnan pero ang katawan mataba dahil sa ilalim siya ng hapunan ng manok. Yan mga Marami Pops. siyang ipot na nakakain ng manok. Magpapain tayo. Baka Pops, baka sumobra tayo ng kilo ah. Limit lang tayo paps. Sa akin mga Sa akin mga 2 lang. 2 kilo lang sa akin. Kay Paps RJ kaya daw niya 5. 5 kilo sa'yo Pops. Dalawa na. 2 lang din sa akin eh. Mga 6 na siguro ito eh. Wala pa yan. Wala pa. 2 kilo. Baka nga 2 kilo pa lang ito. So mga Pops, ibiarya na natin itong ating kawil. Maliit. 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 Paps sabay. Marbaw. Yun yung isa. Yan na, nagasabay sila, nagasabay. Yun. Si Paps Jalil at saka si Paps RJ nga Shout out mga Paps. nakadali na naman. Basic lang to. Very basic lang ito sa amin. May ulam na mamaya pag uwi, may pulutan Ay. pa. Nilunok lahat talaga oh. Talagang Tingnan natin yung huli nila, nasa kalahating balde na. Yun. Ang lalaki. ang galing natin. Malaki-laki ito ah. Kakaiba ka man manghuli Pops, sa labas na mismo nadadali. Sa labas na punit oh. Dugo yung kamay oh. Marami na pwedeng ihaw na to mamaya, sariwa. Mag-ihaw tayo dyan mamaya. Ano naman si Paps Jalil, lalagyan niya naman ng pamain yung kawil. Kuha tayo pamain mga Pops. Para wait lang Pops, last na to ah. Ito naman.
Ang lawak ng palaisdaan dito mga paps. Pwede tayo dito tuwing linggo dito. Linggo-linggo. Magbaon tayo ng kanin. Wala na tayong problema sa ulam. Marami na tayong ulam dito. Huhulihin na lang. 50 lang ang entrance. Tapos ang entrance natin ay maliit lang. Ay, mag-area na tayo mga paps. Ano, makadali tayo ng mas malaki kasi laki ng balde. Dali agad. Ay, maliit. Liit natin paps. Maliit-liit man. Maliit. Palaki-lakihin muna natin. Sayang yung katawan mo. Mataba pa naman sana. Pero kailangan natin palaki-lakihin muna. Maliit. Balik natin mga Okay. paps. Yun. Binalik namin paps. Ay maliit ang huli. Pero yung pinakain lang natin ng bulate mga paps. Uy, ikaw naman paps. Yes, ako naman. Sabit mo lang dyan. Haba-haba na yung video na natin. Ano paps RJ, meron na? Wala pa Paps, wala pa nagparamdam. Wala Wala pagkaparamdam. nung inihulog ko. Nagkwento na yun sa baba. Sabi niya, wag niyo kakainin yan. Nanloloko yan. Wala. Na. Ay, wala nang pain. Pinaasa nila ako. Pinaasa ka lang. Walang pain nata, Pops. Meron pa? Meron pa. Pops Maribaw, ano na? Ayos na paps. Medyo nakakaraos na rin yung huli natin. Meron na rin tayong pwedeng ulamin. Pwedeng ipulutan mamaya. Sobrang dami na ito. Oh, kadaming huling tilapia, oh. Maliit man. Maliit. Sige. Maliit-liit lang. Alpasan natin kasi. Ayun, medyo malaki-laki ito. Sige na yan. Sunod-sunod ang dali dito sa palaisdaan na ito, ah. Paps, huwag mo lalpasan yan Paps. Ha? Huwag mo lalpasan yung maliit. Bakit? 1 kilong maliit sa akin. Napisik. Nagatalsikan pa. Mahirap paps isunsun tong kawil sa bituka ng bulate. May bito ka pa ba yan? Yun, pumasok na. Ayos na. Grabe, galundagan sila, oh. Gusto mo magpahinga? Oo, ayos dito paps. May Stress reliever. Stress reliever. Ano Paps, nalagay na? Ito pa. Pasok na Paps, medyo maliit. Maliit ang kanyang Maliit ang entrada. entrada. Pero malaki ang nanakawan pala ako ng pamain. Nawala yung pamain mo, Paps. Sabi Paps Maribaw. Paps Maribaw. Mukhang dinasalan mo yun, Paps, ah. Parang malaki Paps. Mangutak rin pala ang tilapia ngayon paps. Tignan mo. Oh, tinakbo niya na Paps. Dali na yan. Ay, Oh. dali na, oh. Oh, Ilay mo na. Laki nga. Paps Maribaw. Kuha mo. Layo ang hagis mo paps, pero kapitbahay mo lang pala. Natanggal yung pizza. Layo ang hagis mo sa kawil mo, pero sa harapan lang pala ang bagsak. Ito na tayo mga Malaki mga Paps, oh. kapit lang. Paunahan magkain itong dalawa, ah. Dali, maliit. Kuhay, Sa akin yan. maliit. Sa akin yan. Buna, Tinakbo na. tinakbo na. Una si Alimahong, ang laki. Uy! Nagulat ako sa tilapia paps. Ang laki ng mata oh, ang liit ng bulate at ang kawil, ba't nakikita pa? Matinding himala ang tilapia ngayon ah. Nakasobra na yan, Paps. Ha? Nakasobra na. Oo, Paps Jalil. Ayun, dali. Sarap yan ganyan. Ito yung paborito ni Paps RJ, yung mga katamtamang laki lang. Goods. Good size yan. Siguro ang 5 piraso 1 kilo. Tagdadalawa sa atin eh. Oo. 6 na kilo. Grabe ka kisig ng mga tilapia na to, ah. Maribaw ba pamain nga. Malaki yan, ah. Eh, Tinakbo. Yun.
Yung paborito ni Nag-bounce Pops ha. Wow. paborito ni Pops Paborito Archie. ko talagang malaki, Pops Archel. Malaman ang paborito ni Pops Archel. Masarap pa naman iangkas pag malaki-laki. Uli ka. Yari ka pag napanood to. Kumain nga, Pops. Mabigat sa ubas yung malaki-laki, Pops. Dito tayo. Walang daan dyan ata dyan. Meron yan. Gilid ng halaman. Lipat tayo ng pwesto mga paps para ano, madali natin yung medyo malalaki. Ayan, dito tayo mga paps. Mukhang maganda-ganda dito ang tarima. Lagyan natin ng bulate. Pops Archie, di ba gusto mong malit-lit konti dito sa kabila? Saan? Busog paps, ayaw nila magsikain. Drone. May drone na. Kanino kayang drone yun? Sa kanila. Kanila yan. Kain ka naman. Hindi namang pang-casting. Bagal kumain dito. Busog. Busog yung mga dito. Doon, oh. Ibig sabihin, itong mga tilapia na to, tamad silang magsisid doon, masipag. So, dahil nahuhuli sila, no? Ayaw talaga dito, tamad. Tamad magkain. Busog. Busog sila paps, kakakain lang nila. Nakain yan dito. Sub sa lumot, no? Paps, may drone. Dito ay. Pilit na ba yung simento na yan dyan? Ha? Pilit na? May drone paps. Magkano isang ano dyan? Isang cottage nila, magkano? 200? Pwede overnight na yun. Huli na to, Pops Maribaw. Oh. Huli na, oh. Huli na, oh. Huli na, oh. May kawil dyan? Siba. Siba. Yeah, boy. Good. Uy, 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 uy. Magkukwenta yan paps. Ano doon? Ito yung ahon. Ito yung kakain. Balik ulit tayo dun mga paps. Mahina ang tarima dito. Doon tayo sa kapila. Doon tayo sa may floating cottage. Mabilis ang hulihan doon. Dito pala katangkaman lang. Uy, kadami. Ang may wire, oh. Oh, wala. Dali na agad. Yan, akin yan. Pops, gusto ko yung mga ganyan lang. Grabing mga tilapia ito. Oh. Tanggalin mo masakit yung Pops. Naku, wala na. Mag-prepare tayo. Di maano, hindi tayo makuha ng mayos pagkalapag lang. Sige, ako doon, Pops. So, doon ako. Oh, ay, Dale, dale. Oo. Yan, mga sarapan. Oh. Pops, ulo. Oh. Nalipad ah. Pops, Maribaw. Yay! tayo na ang bibirada mga paps. Doon tayo, Pops. Oh. Saan? Sa kabila.
Doon sa may Dito. May gilid. Doon sa tulay oh. Matibay pa yata yung tulay na yan eh. Ito na, Paps. Kalaban, oh. Kalaban. Paps, kurente yan. Kawayan pa naman yung panghawak mo. Yun, dali. Paps, marami na yan. Daputin mo mga malalaki. Sumuod na rin para yan. Sobrang kalaki. Taba kasi. Taba, bigat yan. Sarapan lang ito eh. Aroy. Ay, sa ilalim talaga yun. Huwag mo na ibagsak. Ay, puta. Daputin natin yung malalaki. Oo. Yan, babagsak na si Pops Jalil. Mga antayin lang tayo ng mga 5 to 10 seconds. Meron na. Ay, putik na. Pinaasa lang ah. Pinaasa lang ako ah. Doon ka Pops Maribaw. Sa dulo. Ayan, meron na. Yun, nice Yun, one. katamtaman ng laki. Katamtaman ng laki. Dito ka lang Pops, ano? Wala natin yung malalaki ah. Okay na siguro to, Pops, no? Sinasayaw mo pagpupunta. Tingnan natin mga Pops kung makakadali itong maliit na pain ko. Tingnan natin, baka makadali. Ang Pops, malilit lang. Dali na. Oh, Uy, nakaaga-alpas pa. sayang sinta. Ako ang babawi doon. Sige Pops, girahin mo. Traffic ka dyan! Ayaw mo pa Ay, mapula. Mapula yung tilapia mo Pops ah. Ha? Mapula. Patingin. Oh, mapula-pula. Masarap, Pops. Oh, Malasa. wala sa. Malasa. Ang pula. Matambok ba? Matambok? Ay. Mataba? Taba, Pops. Ito Pops, yun, katamtaman. Ang dali na naman si Pops Jalil. Tamtaman ng laki. Ito yung mga paborito ni Tom Sargay. Yung pagkuha lang ang mahirap eh. Yun, dali natin mga Pops. Ito na lahat ng huli namin mga Pops. Iwanan natin dito yung kawin. Yun, tinakbo na. Ito na naman. Titit. Malamang, mabigat yung hila pa, Pops. R15 to. R15. Mabigat ng hila. Sobra-sobra sa kilo yan. Bali, ilang kilo na? Dalawa lang sa akin. Ilang kilo? Bali, 3? 4? Apat. 4? Dalawa daw. Oo, sige. Ang ihaw. Oo. Anong oras daw yan? Ay, pauwi na kami. Dami na tong huli namin. Sobra na to sa mga 8 kilo na to. Wala pa yan. Sige. Dito ka baby ha. Sige. Dito ka kay daddy. Hoy. Dito ka kay daddy ha. Akin yung maliliit. Para tambok. Sarap sa ihaw yan, Pops. Pamprito ng asawa. Ito yung libre mga Pops. Pumunta lang kayo dito sa Archel. Archel Fish Pond. Fish pan. Okay, pipiliin ko na yung mga maliliit. At ay pusang alaw. Ito, Pops Jalil. Sige. Kung ano yung makuha dyan. Uy. Ayan na po, pinagparti-partihan namin ang aming nakawil, nahuli.
tapos na kami mga Will. Bale, pinagparti-partihan namin ang aming huli. Yan ay aming babayaran na. Yung mga dali namin. Bale, maganda siya sa ihaw. Ganda ng area to mga paps. Pagka linggo, ang sarap mga Will dito. Ilan iyo ako ng Yan, kilo? oh. Kulang pa nga yan. Kulang pa yan paps kung apat sa'yo. Uy, dito na muna tayo pag-kilo. Magbigay ng pamain. Oh, logo. Papaya. Kaso baka bawalan tayo. Good. Kaya tayo pupunta sa timbangan mga paps. Ang papaya. 150 to? Walang 130? 152. 229. Opo, 1.52. 1.52. 229. Ito sabihin kulang pa. Pa, sige, dagdagan mo. 2 kilo pala sa'yo. Paps, 2 kilo kay para hati-hatiin namin ng pamilya namin. Oo. May para may pang uwi. Balik tayo sa linggo sunod kung sakaling magandang panahon. Oo. Ikaw, Paps Jalil, wala ka pa sa'yo. May plastic naman dyan. Yan, Yun, 300. sarado, 300. 300 ta? Sige po. Nakaprep pa ako doon. Ikaw, Paps. Sige. This is... Yung sa'yo muna kasi apat yung sa'yo eh. Yung matira na lang akin. Tapos saan pwede yung ano dito, yung puso? Walang aso dito? Ay, kaso po ano nasira. 350. Dito na lang po sa... Ah, sige, ito na lang ako. 250 na yan. Ilan to? 350 po, 2.33. Ay, kulang pa yung Paps, 4 na kilo. Apat na kilo sa'yo. Wala magkano sa akin? Babayaran? 400 na. 253 nga. Apat na kilo, 350. 600. Oo. Ha? 600. Hindi ako. Ayan na nga mga paps, tapos na tayo mag-ihaw. Ito na yung inihaw natin, itong tilapia. Yan. Hindi natin siya tinusted kay kay sariwa pa, sayang yung pagiging juicy niya. Kaya yan po ang technique pag sariwa ang tilapia na yung ihawin, wag mo siya sunugin. So bago tayo magtapos mga paps, shoutout nga pala kay Raihana sa best friend ko na taga GMA Cavite. Shoutout sa'yo best friend. Sana okay lang kayo dyan pamilya. Sana okay kayo dyan pamilya. Ingat lagi. At shoutout din pala sa mga tropa ko dyan. Alam ko, nandyan lang kayo mga tropa. Masid-masid lang. Kaya shoutout sa inyo mga paps. Okay. Bago tayo magtapos, shoutout nga pala dito sa aking mga ilalapag sa screen. Ito. Shoutout sa inyo mga paps. Hindi ko na kayo isa-isahin.